Yeah, mga boss, Ford Fiesta 1.6 liter. So dumating dito, maingay daw. Diagnose natin, yeah, maingay nga. Pagka mainit na yung makina, umiingay na siya. Parang may kumikis-kis na something. Yung rubbing noise ba? At nanggagaling dito sa belt. So, this area dito. So, binuksan ko yung kanina. Sinilip ko. Nakita ko yung timing belt. Lumalakad na, oh. Palabas. So, quarter of an inch na yung nilakad niya. So, nagtaka ako kung bakit. Ay di tinear down natin, di ba? Nakita ko yung crankshaft sprocket doon. May doon kasi yung guide niya, guys. Mayroong dalawang plate kabilaan. Yung sa likod okay pa. And kaya nakita niya. Pero yung sa harap, yun yung natanggal sa pagkaka-welding. So kaya nagkaroon ng ganyan. Ayan, kaya lumalakad siya kasi yun yung guide, eh. Para hindi siya umakad. Ayan, nakita nyo guys, nakalabas na siya. Tapos tignan natin tong timing cover. Dito siya dumadaan. Ayan, madali na din. Pero pwede pa to. Madali siya. Dito rin madali. Yung bracket. Ayan, kinain na. Kinain ng belt dito. So siguro anuhin ko na lang to, puputulin ko na lang yan kasi baka maputol sa malaglag sa loob. Didiretsahin ko na lang yan. Pwede pa naman tong bracket, eh. Kaya puputulin ko na lang to nang diretso kasi manipis na masyado. Baka maputol sa loob. 'Di ba? Malaglag pa doon sa kuwan. So ito, kailangan na to ng timing belt, ng crankshaft sprocket, tsaka tensioner. Papalitan ko na rin ng water pump kasi nandito na rin tayo. Tsaka medyo matagal na, mahaba na yung tinakbo. Tsaka nag-leak naman yung water pump. So ayun, mga sir, no? First time ako nakakita ng ganyan na pumalda yung crankshaft sprocket doon, yung plate niya, yun kasi yung guide. So I thought I just wanna share it to you guys. So yun lang. We're gonna let the customer know, tapos we're gonna need more parts. So tatanggalin na natin yung timing belt at crankshaft, pero before we do that, kailangan mo natin iset yung timing. So kailangan natin install tong camshaft holder at itong crankshaft timing peg. Ito papunta dito doon sa gilid diyan. Hindi nyo makikita pero dito yun sa gilid. Kailangan naka top dead center kasi yung crankshaft or yung piston cylinder number 1. So hindi ito papasok kung hindi siya ng top dead center. Ayan yung gagawin natin ngayon. Ayan mga sir, naset na natin siya. Ayan, oh. Ito. Ayan yung timing peg natin sa crankshaft. Tapos ikutin na lang natin to hanggang sa mag-set siya. Hanggang panggayin niya yung timing peg. Tapos verify natin kung okay.
Yan. Narinig nyo. So tap dead center yan. Pero verify natin kung under compression siya dito sa camshaft. Ayan mga sir, yan yung alignment mark right here. Hindi nyo makita kasi nasa ilalim. Yun yung alignment mark ng camshaft. Tsaka yung isang doon din. Ayan. So yun, nandun. O, tignan nyo na lang yung dalawang butas na to. So ibig sabihin, nasa top dead center tayo ng cylinder 1, compression stroke. Tapos, kapit natin tong camshaft holding tool. Yan. Kapit lang din to. One way lang to papasok. Yun. So yan, pasok na yan. So yan mga sir, na-hold na natin yung camshaft, hindi na yan iikot. So yan, top dead center now. Cylinder. Top dead center ng cylinder under compression. Pagka nandito na sa taas yung dalawang dot na yan. May dot yan dito sa may gear. Tsaka guhit dito sa kabila. Okay? Pagka nandyan na yan, pwede nyo na itong may pasok. Pagka hindi nyo may pasok to, at yung dot nandun sa ibaba, kailangan nyo pang ikutin ng isang beses yung crankshaft. Okay? So, pwede na natin ngayong tanggalin yung timing belt. So, i-release ko lang yung tension dito. Ayan na. Tanggalin yung timing belt. So, hindi siya gumalaw, di ba? So, pwede na natin tanggalin yung crankshaft. Crankshaft sprocket and pulley. Ayan mga sir, natanggal na natin yung timing belt. Ito yung nangyari oh. Natanggal yung pagkakay spot weld nya. Ayan, kita nyo. Dapat nakaganyan yan. Manipis yung spot weld eh. Ganito dapat yan oh. Ito yung sabak. Ito yung sarap. Tapos yung timing belt na andito sa loob. Ganito dapat ang itsura niyan. Ano ba? Ayan, ganyan dapat. So, kumbaga, ito yung nag-resolving guide niya para hindi siya lumakad. E since natanggal to, lumakad yung belt palabas. So, ito yung naging problema. Anyway, due date naman na tong timing belt na to eh. So, nasa 129 miles na sila. So, 129,000 miles. So, it's due date na rin talaga tong timing belt na to. Okay, so papalitan natin ito ng bago. Papalitan ko pala yung water pump. Wala pa yung parts natin, so hintayin pa natin yun. Okay. Ayan mga boss, na-install na natin yung bagong timing belt. Ayan na rin yung bagong water pump. Na-install na natin, bagong tensioner. Tsaka yung bagong crankshaft sprocket sa ayan, bago na rin yan. Ito kasi yung ano ba? Oh. Ito kasi yung nasira, yung ito. Itong sa harapan niya. So ito naman kahit na saan ano. Pareho lang naman sila. So ito yung sa harapan niya yung natanggal sa pagkaka-welding kaya lumakad palabas yung timing belt. So ito na, very easy lang naman to. Meron lang tong ito yung tensioner. Walang ibang, walang special.
ito lang mga tools, special tools na ang special dito. So ayun na, babalik na lang natin yung cover, tapos yung pulley kakabit na natin yun. Medyo mahirap ikabit kasi mataas yung ano, yung torque, pero we'll see kung paano natin siya magawa. Okay, so yun ang gagawin natin sa sunod. So ayan mga boss, na-torque na natin yung crankshaft pulley. Ngayon ipe-verify na lang natin kung tama ba yung timing. Ikutin lang natin yung dalawang beses, ibalik natin yung mga timing tools, tignan natin kung papasok pa rin siya. Balik na natin itong crankshaft timing peg. Ito para sigurado na pag start natin sakto, walang tatamaan, kasi interference tong makina na to guys, ano, interference engine siya. Yun, time na yung crank. Balik tayo ngayon dito sa camshaft. Tapos kung tama yung pagka-timing natin, dapat ito papasok dito. Ayun, no? Saktong-sakto. Pasok na pasok yun. So. Diba? Parang kahirap-hirap. Perfect yung alignment natin mga boss. So, ano na to? Put back together na, tapos okay na, send na sa customer. Ayan mga boss, papaanda rin na natin itong pinalitin natin ang timing belt. Let's see what happened. Tapos double check natin mamaya lahat. So start na natin ah. Ayan, under na. Natin dito. Yo mga boss, kumandar na siya. So everything looks good. Na-bleed na rin natin yung cooling system. So sounds good. Test drive na lang natin to, tapos ready to go na naman. Move on to the next job. Ayan mga boss, kumandar na. So that's it mga boss, okay na siya. Ito drive na lang natin para make sure na, well, gagawin ko pa pala yung brakes. Gusto nung customer na gawin yung front brakes niya kasi manipis na. So gagawin natin yung brakes, tapos test drive natin mamaya. Tapos double check, palagi mag double check ng trabaho bago i-release sa customer, okay? Para wala tayong gambak at pulido yung trabaho natin. So that's it mga boss, I hope you guys learned something. Kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko, please do so at Kuya's Auto Venture. And don't forget to hit the bell button para notified kayo sa mga susunod nating videos. Alright, so see you guys next time.